binabati ko buong Campus Radio. Palakpakan po natin, ayon! Okay, maraming salamat kayo mga batang chopstick. Binabati ko mga tropa ko sa Brookside, Aurora Hill. Sino mga taga Aurora Hill dito? Brookside. Okay, first song po namin. Ayos! Jingle po namin. 92.7 Campus Ayos. Sound check. Ayos ang saya pagkasama si Papa. Ayos ang barkada basta sama-sama. Ayos ang saya pagkasama si Papa. Ayos ang barkada basta sama-sama. Buong barangay wag lang pataway. Ilahat ang kamay at iwagay wahay. Ayos na ayos. Ayos na ayos. Itutong nyo sa inyong barangay. Dito, 7 Campus Ayos. Tutong nyo sa inyong mga radyo. 92.7 Campus Ayos. Wala pa kami dyan. Tropang pagkikinig kay Mama. Ayos ang barkada basta't sama-sama. Buong barangay wag lang pataway. Lahat ang kamay at iwagay wahay. Ayos na ayos. Ayos na ayos. Tutulong nyo sa inyong barangay. 92.7 Campus Ayos. Tutulong nyo sa inyong mga radyo. 92.7 Campus Ayos. Ayos! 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 Okay. Ayos pa ba kayo dyan? Palampakan nyo naman kami. I love you, Baguio. Napasala, pinapakilala ko po ang aming bandang Bong Chopstick. Siya po si Papet Kalawit. Palampakan naman natin. Saka siya si Rent Rabong. Siya naman si Pablo Manaloto. Sa Denden Capre. Ako po si, Jake Cuenca. Laki ng chat mo! Pahingi. Kesa lang. Sa ulo mo! Shell ka. Dave. Okay. So po namin. Para sa ating lahat. Inang mabangus!